لا إله إلا الله وحده لا شريك له المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله بلغ البلاغ المبين صادق الوعد الأمين رسول الله المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga bangsaku, mga pagariakan, mga bubayakan, pumangitan ko Allah abaluin niya na iya padku mga pipiya amal ay kesuatian tanong. Biyong ito pagaritan wa miyawapat na tertak penon wallahu ta'ala so amal yan na mapiya baluin wallahu ta'ala so kuburian na padku mga sapadan ko surga pakabelang wallah na sigawan niya na relaan wallah so lawan na dusa niya. Yung mga pamilya niya na kagaganatan niya na rizki siran wallahu ta'ala sa rizki kapakasabar naguriski makaanggus kiran sa dunia nagusi sa alungan na mauri urena ng mga urip ni Allah kapagaya danang nuna ipanutulis lagi kenapa kali pilih ini aku pakai first time aku yang mengailai saat imam usiat nadi peganuno 5 rabu na ini dengan nasi agada ku habas nagada na kunjakan nuno tama ni mantu dagan may lebunta lo batang Quran dak may lebunta la dunia na ayang ini muray sa nakanaging Quran nakasit minimuray sa Quran na sa Quran nakasit tubo nadagan may lay ito na yung mga batangyan ito na yung mga barisian gibuwag ko yung gano taman sa mga kita bapiyang adiyan na lang ito tumamo i-record pero mo iman to may kalbul aso kapungadiyan niyo apagaylay nakapungadiyan mo mambu agya sa kaya pakasungan na South Africa na ad na mga kita bro April ay ito kaya pakasungan nun mati o April napuputan sa Quran na ipagabatian ka nakagdaman ang pudam nakatunod pa batang na kanaba mga batang abal lagi nga batang apabatian niyo ka mga titik Agyaman na lima, kamaralima na bida sa kagdang aguso kamaraski. Manakada po ang kaging utaputa, aguso dilata, na di nga mapakapsige. Uwe naging alima na ketuluyan so dilata, sapa, aguso pera. Kagya pagkagdang di nga lima. Alagi de, dia paparatiya, dia ketuluyan si manto na alas 8. Nabak ni nilai dirilos ang nabril sarap kagaptanan na lumatataman sa rilos nagkuklaro ako digamit ni mga pag-internet pamanan tika di mga pag-internet ato na isulyan sa internet na di rumpasul Google Chrome YouTube tiyan Facebook ako pagkatext ako pa
Ay gila mo na touchscreen na cellphone na yung mga bagwa na ad na miisip sa na tokbak utatokbak nalakan ko to na dito sa cellphone. Gitu yung midiga pa ka cellphone. So cellphone namin na dito. Ay dito. Tikali mana matatago sa iPhone na adun. iPhone na perlu bang general setting na maton ko to na voice over on. Baka banla kay kadingon mapakasul. Samsung mamu maton ka sa setting yan to na gito voice accessibility. Mana nih emang udah keluar lah nak kenapa kayak panutu dah korban sa kapasahar ni kapag internet na ba ko sumiyabay sa uso. So mga kita bimanto na minisit sa internet. Na punir sa hadis na sarami type ka sa dito website na sa Saudi duro.net. Na type ka na hukum niya nang tunay hukuman lagi. Kumakaptaro na mga doktor ang mga muhaddisin na kilay ka wanto na hukuman ubiyete ka hadis sahih, daif, maudhu, magdub, berang-berang. Auto. Ganyan mga ritual. Ugid na bapia siya kuman tama na may anggir kanun ng duwan o miya kaswa matia so di po kanun na sa ni po na da mapikay na tama na mga punar-punar kanu kabakano po karaso enggak dan yung kapakaso matia sa Quran na piti bubuyo piti bubuyo kati po abati kanu sa libro na jadi mapakasisiwian to na korisalong seduto pipisi memusuh merering diri mapakasih sudah lagi ngakoran nadi ketenduan di bismillah oh gini caranya pakasih ada kenunan na puna nang lagi nggak berusai nang lagi ini kalimutan ma'arif Allah so kau yang buat sa dunia na lagi dana no kasih nebut atipu ka sa kilir nasadya kala alango yan ka sa mutuaig na may kambentong ka na kanabanga kewidan ayaw mo gagawa nga sa mutuaig na sabu sa minili ito sa lawas ka nanday man ni kasamra na undo udi na kasinarin kalungan na miya marah lagi dan nan sukapataya andad ni kapatayo tao na miya da sutamok miya da subangsa miya da sukaruma miya kambilag ganun daw sa mga wataka mga pamilya pendulu sa mga pakuba ada nambida niwa uso kemermeran kira lalantang sumiyata ada penliw sumalakal mo ta nakatawan niya tunik tulo umalakal mo to miya wapat yabda Adam aina maluka ma afqarat ay watawadam nandeng ni sutamukay nung kay ni kapubri ayan din ni karuran sa unta duyung-duyung na ipaliw ko walay niya na mapiparas di pagkada ko trakyan po paruman pagkabalin sa matuadar paatawan-tawan na dapdino daalay ton malibutang niya kayaw-yaw masimpit adar pa ayaw ka terukukur na tingin na pesinga ka din kuliawawakan kamakaguro ka ko di dalmak Allahu Akbar ya ibn Adam jama'atan dunia amid dunia jama'at ay watawadam miya panimukari sa dunia itu menimurka tarakat dunia amid dunia tarakat ginatang ka sa dunia kumya natarka استعددت للموت أم المنية كعاجلت ya preparaduan ka suka patay anda kami tamang ka susalaton kung nga kair kami kasindud kailangan nagigiri sister naging kaya oras ay kakad kasi na ubang ka inigtago sa ilang ubang inigtago sa ilang kada agawin niya sumiyagad ka abadi pa ka masalungan na mauriyap siya ganyan na sumiyagad ipo sa mga oras ka to mga gawin ka ada kon makasunggay sa panunuatan ka ko Allah na preparaduin ganan sa kapunbagang ako Allah
Preparaduan ka na. At terongor ka nun, naknabay pakay siya kung salungan ka, nabasatiman. Nabay pakay siya, nabasatiman. At no to may aloy, salungan na pakay siya ka na, 8,000 upat gato sa 80 tema. Akadulo to. Namapasa dito na tigan na sumadoy sinino. Sarago na tulog gato sa 80 gawi. Na ini pitadakan sa uman gawin na di nga di mandusa na isa alalagid pa naging mineral gugunay gadi-gadi mimbalo ya sibika o man gawin na sasatiman na dusa nakalilidro tanong na di kayo nga dusa niyan uman gawin agyaman nga anggota na uman na iklaglag na madusa salagaw so di madusa o tangila o kapakan diyan sa inisapara salakaw so di man doon sa umata kung kapigilin niya sa inisapar salakaw so di man pero nila adi niya di pero no tayo inisapar wallah so usaran na kakuain ka na usaran na kakulimang ka adi ka suato Allah na preparaduin ka na ngay pagisir ka wallahu ta'ala so langan o inusaran kasan na panay pananan pakapiroon wallah ng mga anggota ba nakaita nung baduy na tape kamu tabiyati ay kunsyal atau na tunay mano wa wubbiyat kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamun wa huwa a'lamu bima yaf'alun wa wubbiyat kullu nafs itu man kulawan o ginawa sungani na pinggal bagyan wa huwa a'lamu bima yaf'alun kaya Allah ta'ala nakatawan niyan sungani na dinyo tinggal bagan at na oras naging ka dunia nakuda ini wani ko ini turun naging ito ayat kullu nafsin da'iqatul maut di ko mga malaikat ko langit sibunan sa dunia nga nanalaw na kaya masukan sa niyawan na pagkatamo ka patay sirabunan ini turun man na ayat kullu man alayha fan langwan o madadalam ko dunia na palekod apya sa dunia di ko mga malaikat asipan na sa dunia ini turun wallah ayat kullu shay'in halikun illa wajah langwan usay na palagin keuntiur na ukala munaswallah na may kagurok sulangwan ng mga malaikat ko langit katina na pesak tanubis na keuntiur tanub amay ka matarutup sa kumuragin ka dunia kaya sa manain na buwan lamba kung punayaw tanong papatakubang kita ni gari na 10 kasulangwan o mga ruruniron na palag sumiyagod na iman tuwa masa tanong na ad na gumimaw ka tanong papataabang kita dagmo kumasaw nabi katawan niyo la taqumu as-sa'a hatta takuna 'abdul 'arab murujan wa anhar dinna di Rasulullah makatindig subanggit taman sa di kumasuy kulupa o mga Arab so mga mangangetu na gusto mga lawasay eman to nagi Saudi Arabia na piya mangetu na utang sa mga palawya wah piya mangetu na utang na si kumasaw na binadabasan pagtuutan kadisirtuanan melay pa naging utwa kaya lapay sa Saudi Arabia pinidom dengan sila na mga papataanan ada maadin ko masaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si Dr. Al-Arifi na may aloy niya nagunin na dalawa sa isang mga pumundas na pilin ka da pakaibisan na ay po sa sanani na naging na zamzam na iman doon tigil na may adin na lawa sa isang maka ang normal akaptugo yan normal lang at tuguin wallah kagumi maudin so papatang bangkit tantod na may karaniran nagyaya kagagda mga ongari sa tanto ka mabibisi ko dunia
Kaya Peter o Rasulullah asiko kaganong banggit na tanto ako bisi sa mga tao tsaka puni mo ako dunia. Nama apa ikaw? Amay ka mataruto pagi nga umura dunia. Ayan last susapulo banggit tos ko banggit ang mga ala naging to so kapag mo Dajjal, kapag mo Isa, kapag mo maging utabinatang, kapag po sa maka adi mga tero sa sadya basa ko yung napikuman yan na anyan basa nagsibut niya sila. Aya kapos-pusan ng lumaw agiti kapag betul din naging dunia na takhrujun nar min al-Yaman. Paliwa apoy apakah pun sa Yaman na palibot niya na dunia sa walong gawin na sugudan niya na balik ketutong. Namay ka malibot niya na dunia na pakaputmo niya po na keswisa mo to kapupunan niya sa Yaman na ordiran wa Allah ta'ala su Israfil aginan so kumakaputmo pariyo ayaan doy niyan si sagi nga dunia na iyo po Israfil alaihi salam. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. Sama to ano nga nakayo po Israfil alayhi salam upariupian nang gudam sa kalak sa mga malaikat ko langit nang usupat ka lupa gudam sila sa kalak. Sa teman anapas apagusap no Israfil na ayakatin yan na dua gawi ya istri tadad na putol yan. Nagyuto ang ito sa teman na iyo na paganay gawin na kepulang supagtaw sa ayah buah kelamba so dua bagi na buah kelamba na sa bagi so dua bagi so sa bagi unamia tayo na so dua bagi unamia lamba na miya so eran so mga kambing ang kipakalalangag adiran din katatanunan na ginawin sa kaya dahil kiran sa bagi na ando to sabab ando ni kayo po Israfil ko palayopian na palinog na dunia sa intirud na dunia na edga koyong kenapa lagi dah ipungo ka na ko dunia na dab nilinog dunia sa 20 ayat taman na so mga ingad ipapasyo sa dunia ko mga ingad di papasyo sa linog si ko mga ingad nagyang na nakapagyo pa Israfil kung parehopyan na intirud na dunia na ekakoyong katawan niya kapagriyan yawma tarawna tadhalu kullu murdi'atin amma may lain ka sa mga babae awinan niran sa mga watairan na pupumakasosuniran nakipalantigiran sa diran din katatalunan na diramin ito watadaw kullu dhati hamlin hamla lang wano kikaugat maririmbit pale din kububuso ikaw gatiran sa katutkawigiran wataran na sa sukara may lenga sa mga tao ang langutan si Rand na kabrod lebuda dia Assyria agu dia Turki na lininuganan na damay sa kaminutos akya linugagan aban purtisikan na sobran na magibua pindi nga miyotol nagya mo to kaplinuga sa dunia na dua gawi istri Allahu Akbar yawma tamuru as-samaa makaparangan agya langit agugi nga lupa gya mabuha langit na ikaswayan na katambir katingra ida sama'ong fatarat amay na tigwala ka mga babangkag sa langit dito so kapag yung po Israfil ko pariyo wa idal kawakibun tasarat na mamangisang burak sulang ng mga bitol makapubad siran kedasiran ko mga liniran paidan nujum otomisat taman sa marurosiran adag na mga sindoiran palemya pundir
wa jumi'a asy-syamsu wal qamar, maka pendekat soalungan ang suulan, wa idzal bi'aru sujirat wa idzal bi'aru fujirat, mga dumaloy so kaplinu ga sa dunia na malapay suragat kisibu na andad ni kalapay niyan na pakapunan ro Allah Ta'ala anu talapay na pakakadig no Allah pakadidig no Allah so intiru na lagat sa dunia sa apoy kesuaragat na lagi duga sulina kedu wa idzal jibalu suyirat na ayakabag na wato andu at pagkaponggo pariyo po Israfil akan na ubandu ligular ka naron hamra apoy amariga napkelkat supalaw na malalawi supalaw langon na mga palaw na palad palalawi na mani makambal kaon na makatibal swiratil jibalu pakanat saraba nambeloy alo papa kami kaya brother na tuntukan nun gano'n dukatil ardu dakkan dakka bisrano Israfil alaihi salam sa ikadua niya nun miyok naggerup-rupat solo parak sa mga palaw nagingga langit faila sama dia nga langit na pengabubengkag melanaganan na pembeloyan lagi du kubal amariga akela nagin melanaganan na pekariga-riga lagi du kubal amariga na kaya pangaw pakaian na lagi du ubar-ubar mutawa kakakara du mutaw ubar-ubar may nga susuruan na lagi din nagkisway na sarata wa sahabiya pembetiannya naging ayat sa suratul Rahman فَإِذَا انشَقَّتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ وَرْدَةً كَالدِّهَانِ amay din ka mga babangkang sulangit ang mga susuro na mariga-riga sa lagi kubal amariga gitu subangin na punguraw kagi mo ta sa katawa ba tina paay na ana ila yung qiyam anda ko din katago sa alungan na mo na siya gada no Rasulullah na tingin na babay hay bay nagkagumuraw kagi nga kapunguraw ka na peso mga malaikat amya ka nagluga na palaysiran din punguraw sa kalal pero musumano siya orenen mangorip ni Allah na may ka magbag pa dunia magbaso langit na ayaw malamba ang mga kanin Allah mga malaikat na sumalaikat na mawit ko arso Allah so Jibril, so Mikael, so Israfil, so Malikul Maut ako sumamalaikat na mawit ko arso Allah ititibula illa man sya Allah inunta buso kabaya wala di mapatay o Israfil di niyan mapatay pariyo na pagipang wa amano Allah ko malakal mo sa niyawa sulangon amialam ba ka dunia na mamatay si Ramman na tigu Allah amalakal mo na sakap man ikuha sa niyawang ka kuhay nga sa niyawa Ginoo na sa isong sumalakal mo kung pagluto na rakagusorga na makatalong makakis sa kargan ang kapudutan yung napasya makatalong makakis magtero ilo bukataw yang ni kargano kapatay na di kan pakarganan sa mga mukminin kaya sa mga mukminin na iluran di kataam so kasakit o kapuy malakal mo ko niyawaran kapuy malakal mo ko niyawaran na iluran di kagdam atanto kaya lagi sirano inindiksyonan sa anesthesia kakikilangan kirano Allah Ta'ala sa surga na medut no malakal mo so niyawaran na matatambang so puso iran na gusto pangilay-lay nila sigo surga iran na may kung kamamatay so langon o kalno Allah yakbidullahu al-ardha yawm al-qiyamah palayan na adna dalileo agira may ako siya tada dalileo nagira ko na may post na natira na inbula na kaya nakabad na rin dalilanan nakata sa dalilian sa Quran وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة sama to alungan
nakamasan Allah sa lupa sa dunia mati mo lolo niya naging ka langit lolo niya nun sa kawanan niya naturoon Allah limanil mulkul yawm anday man do'y kira ko kada to makatulon niya uno tumakasoy bisa niyan sulaman o kanin niyan iman doon na ay kira ko kada to bada mo nagkira ka kanoron bada mo nasakot to ako sakot to no Allah day prasbog nasbog no Allah ginoon lillahil wahidil qahhar arko Allah isa-isa dad nasakot to yan may abisa niyan ay ako nagigariya kahar na papaar mamagis urin yan tubaddanul ardu ghairal ard sambihan mo Allah sa lupa sa salaka lupa inotom yan simbihan sa salaka lupa kasurupaan yan na pagalinan pagalinan sa lupa sa ardul bariza mana ardul bariza na mamamayas amya pantapantara din na karena sama tangga kenapa matag makadua matakap makatelo matakap million matakap sa dunia soalnya mata ko kablang yan pagka belang-belang naging dunia kailangan ng mga malaikat ko langit na palaisip pagkatapadin sumamuso langit nasambi mamu Allah ada niyan perumah nauyag niyan sa Israfil alayhi salam may panutul na ay kapakating di gubangkit na alungan na dimat nayak man nakapakating di mga tao kung kapukumagiran na alungan mabudimat pulalis sa Israfil sa ikupagalitan o subu aguso kes bang walungan ay man na rin na makasumir na ito sa subu na supagalitot o tama sa isumbang alungan naroon pulalis sa Israfil alungan na di mata alungan na di mata nakatawan niyo katanong ang playlist yan فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ amayat tigo Allah kamakadan sal solalis agito so kaya playlist Israfil alayhi salam syaqqatil ard anhum sira'a na pengaw upak sa lupa lang wana ilalabungon na palendin paliw Allahu Akbar maliw sa mga tao ilalabong ko lupa kaannahum jaradun muntashir lagi sirano tarapa na anda ulam yang kapoon sumago sa mga niyawayan nasisisa kawang-kawangan Yawma yakunu nasu kal farashil mabathuth lagi du paro-paro mga paro-paro masusulap ako kawang-kawangan lulubaan nila sa mga kawasira na amay kon ka may sungkong ko tao sunyawan yan mga sulkon na makatiting kukuban yan nasala ko mapuparas yan ano ba lagi lumuntan yan sa dunia? Yawma idhi yasdurun nas ashtatan liyuraw a'malahum. Alungan ito ang makaliw sa mga tao sa bida-bida magpuntaliran kagitod ni kakilaya o tao kami pasadyo. Na may kung makatindig sa mga tao kung mga kubayaran ano manisa na di maningidingin na miya pantar din na pala o daragad kalasan dan nakilinga mga kadun ni Allah kailangan mo mga kadun ni Allah maranaranap sa mga binatang na palenian din pagaliw tapi man sa mga binatang na pagukasan sila sa kukuman okay nakakiuman ni makukumkiran na itapi ko lupa na miyadin nuto sa itungan dito ikapiro ng mga kafir may kamaylayan so binatang o mani mapasadun kumukum na itapi ko lupa na ito kaya kulul kafiru ya laitani kuntu turaba matero umya mangungkir
Aw ba kami mo minitapi ko lupa. Lagi mo tabi na tangalid na sumaryo. Dad na siksa niya. Orang yang mau Allah na ay pinutulo Aisha radhiyallahu anha. Natigina yuhsharu an-nas yawm al-qiyamati hufatan awratan gurla. Pagkambuat sa mga tao, kung mga kubayran, da mga tingin na sila na guda mga litar nila, dan na manaktiran, dan na soyaw. Bituruan na Nabi. So Aisha radhiyallahu anha lam yaqisir. Ya Rasulullah, an-nisa'u wa rijalu jami'a yanzuru ba'dhum ila ba'd. Ya Rasulullah, na sa mga babae na gusto mga mama na kutimu sila. Nagkila yung mga mama sa mga babae. Nagkila yung mga babae sa mga mama. Adan na litar. Anto na yung soto. Ato na yung bituruan namin, hay Aisha. Saan na namarag na betad. Di mapasigi pa uwi sa supiyan kau manisa na inalayo gakal. Tatakallamu fi'il qulub wal absar. Ano nga na natigo Allah ang pananaba din sa mga puso sa kalak na makatitipad din sa mga pangilelen. Balabaran sumimbarado sa ko Allah. Miyamangungkir ko Allah. Kasibo ko kapakambutiran ko mga kubayran. Nataba din sinan din na kalak. Agamian lo isi sa suratul Infitar, alimat nafsum ma qaddamat wa akharat. Atusan dinu ginawa. Suminipangon ako na niya nagalbak na andam yapus. Andam yaure. Tingnan ito mga di kaya lipatan to Allah utami yang galbak kan. Na sebagian galin ada. Wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Mataan ada isar kanubu. Langong kanudan ada pudi patu. Malaikat mana kiraman katibin aginan inikma naroon ng mga lungsa sukun so kiraman na tampar sa kawanan na sikun si katibin na tampar sa diwag na kanawaginan kaya mana kiraman na malaikat at imamaslaan katibin ang mga panunurak ginan so katib uta panunurak yang alam mo na matapalun kahit tawaniran yung utamin roon ang nganin at tawaniran sunganin aping gulbugyo kapalag nilis. Again na. Pakalala din sa mga tao sa giwot kaya palalisan ng Israel kaya po nanulalis nagitig punta ka na din nakapaningidingil kawanan diwang na din napigilan kaon kaumanisa na plalaro na istrita kailay niya na talo kaklasya kaplalag. Gina talo kaklasya kaplalag na pamimili kasi wala siya punpun. Sinfan musyatan, sinfan rukbanan, o sinfan ala ujuhihim. Plalakaw ang bulas kay plalakaw niyan. Sila ka mapasang. O mga kalalagagi mo tandar papumukuman. Ay akati akapti mo mga kadino Allah. Ada pernah kaya restauran roh ke kanan ng baradusa. Dan pernah baru isnakan kapupakaroon na yan. Enunta sa mga mukminin. Kasisiran tatagwa sa mga ataga arsu Allah. Nadisiran di panganatan sa mga taba katatagun sa mga panganang kaladasiran pun mga surga. Kaya pinawiran ko kapag surga. Na ako katugda meran. Kung kapungo kung Allah na lagi lupaglat o dua waktu. O gayet na sa mga paradusa na may panutun 50,000 rogun. Ginanipid damira na margo. Ikadua pelalag. Agi mo tapagan na ipilala ko rin na suwain yan. Normal na kalala. Ikadua pelalag. Nakikukuda sila. Ginasumiyalo ya surat Maryam. Yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafda. Anungan
Alimut no Allah sa mga muttaqin nakikukuda sila. Di siran pagagdam sa marag na kalalag. Ikatalo ang lalag. Usilpan ala wujuhi. Mga tawa ay pagidula kaya no Allah na sa mga parasiran. Diran ke pakasalimayan, nagudiran ke pakasairan kakipapatungan. Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqu wa shahid. Disiran pagisip kagigi para sila na irang kinula na at na mga malaikat taasayin kiran adikiran gala tunda na tundaan siran taman sa mutwa lama-lama sirupan adisiran ditundaan. Kedua hadis yang Nabi natigana yajma'ullahu an-nas al-awwalin wal-akhirin fi sa'idin wahid yasma'uhum ad-da'i wa yunfidhuhum al-basar wa tadna ash-shams فيبلغ الناس من الهم والكرب ما لا يطيقون ولا يحتملون. Timuno Allah sumiyo na miyo ni mga manusia sa sati manadarpa na makanagsiran sa di manawatuwag ni melalis na makatipadan sa mga pangileleniran na iubay so alungan sa oloiran hatta takunat tamik darimi saya po kawatan yan isa kamilyas motang panamarawi. Dia ano man na kawatan niya rin tanong na miliw na ng kamay. Naguad naman ang mga gago na may ilaton. At nag-gravity ang makasasaraw. Sisa alungan na mo na ipagubay sa ulo ang mga tao ang mga bugubal sa alungan wa tubadal al-ardu ghayra al-ard na ayap nakatitindigan nila na lupa na sala ko lupa ang buloy ng Allah so lupa o mga barado sa katindigan nila na putaw na mas mayaw so putaw igira kaya sinangan na alungan mas mayaw ayat na mapagating ang mga tao na sandyan niyang aduseran at na kalami ang pagatingin na taman sa panindilan at na taman sa lubiyan at na taman sa kasadanian at na may ako maswatingin sa ngariyan at naman na may alin sa hadith ay ako nagkabal siya na gok ay mana na pagkagitan sa kala niya pagatingin 70 ka hasta kadalmiyan guraw sa mga baradusa na petuman sa mga luiran sa kapangguraw kiran sabab kukar na betad ang mamutadiran na ayak man na pumakapon ko mga matayran na kisambi na sudlo mga rumuwiran na ayat pagundos. Ayak ko'y pumuraw kiran. Ayak ko'y pumuraw kiran na pumangilay siran sa makaugup kiran na makapangniapunan sa kukuman. Tingnan na sumuntan ko Adam a.s. As kanya niya matanong ama mga manusia. Napaluluban niya ng suadam na katunay ng kuadam na sanggi buragun nagwirang umatong mga ba na balagas nang nakakatunang ako luluban na ipilay ng kadapan ragat kalasan kenapa lagi da katatagutan sa dunia asara magiraw ka dari matatago sige asya kisang tapayan napiadirkan ni Toro na makaw makasya na pangingisyo ka hindi siya narikilala si ginaw nagituloy ka naro napluluba matonin ang uso Adam a.s. ang pangiraw sila na Adam banga dikilay di nga marunabtadamin sapata kaming ka pang nagakukadnan ka apunan sa kukuman dito mo'y pumagniniran pang nagakukadnan ka apunan sa kukuman at ato kami mirasan na etero no Adam na mata na sukad nang kung nagkilarangirangit na di lang sa daniyan na iprangit ng umiyaw na daniyan na iprangit ng umiyaw nagkil ka kung ba kung pamangni kami akan dosa kukuha lang ini sapari ang rakan na di ako pagubay ko sa jaratul khuld na miya supara so kano kono na sumong man sa mga tao kono lalagi dito sa liburago nagumiraw maguso no akaw to so Ibrahim purpasingan ng mga nabi kauto sa Musa tigina kauto sa Isa kaya nga na 5 katawan nabi na aya kakirasara sa mga tao na 5 giburago nakapuluba iran o mani sa katawasan na sang giburago na makamasinang ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaya kapuspusan na pululuban ng mga tao
Na mailay ko no Rasulullah gimutat tanto amar binabtad at penggura oksiran sa kagura o kakaperundan-undan. Ya Rasulullah, kakasikaw Allah, pangni kami ngakuang mo. Ini rila erka sumiyaw na miyo remi endusan nga. Pangni ngakuang Allah, punan din naging kukuman. Ito ko pinipumang nininan, punan sa kukuman. Nabayang tiro ko Rasulullah na pangni ako Rasul Allah ama makasurga kami. Kaayag pumang nininan na ya Rasulullah. Pangni ka punan sa kukuman, kau ba kami pa kanarakan? Amin ko kasi sa kukuman. Naibtiro na namin natin na ana laha sa kani mga kakaparan sa. Eno sa Rasulullah na may aloy niyan. Sa dan sa tiro niyan. So dua ko kapasadubang. Allahumma rabbani da'wati tama wa salatil qaima. Tama lang takapusan niya. Sa din sa tiro niyan na ko kapakapasadu ni magbang. Kenapa subuh-subilah litero rasul sumiyakan kun. Halat lahu syafa'ati na miya halalon miya patoto na tigo Rasulullah sa patang. Pagandang tanong, nabamargan, miya kalbulbul. Mas matas pa na subayang magiliw. Ako yung magiging amran na pakabatihan ka sa pulasura na dinyang gimures. Tinatulab na rin sa pulasura. So alam taraka. Sa pulasura na matuluyan mo natin na ano tapos po, nandun sa mipo po. Isabi na, hindi naman nakataon niya pa tutulog-tulogin. Pakabatihan ka sa kulong na din yung kakurot, okay na pakambayang magiliwa ka, tamang istrom at tono niya nakataon niya. Pakabatihan ka sa Korea iwal kapiron, din yan kakurot. Pakibatihan na kaunso, panunong pa sa watawa, panatang makabayan. Sirtiman yan rekapan. Oto. Si salungan na mo rin naging. So kung Rasulullah imamang ni na sumujud ko ataga arso Allah na ilaham rakna tigo nabi wallah so mga pudi-pudi na gusto mga bantu-bantu gerkanian. Orang ini nak terung pun wallah ya Muhammad irfa rasak wa sal tu'ta wa syfa'tu syafaq. Ya Muhammad na purunkan na ulong ka. Na pamangni ka dengan duit ka supunin ka na panapat ka dengan mantu na pukasapat ka. Lagi itu. Manapat ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah. Oget na kedin so kakukum aregari. Kukum ka na si karumang ka. So mga wata ka, sina ka usya mga nagpugong ka no, banga pakalipat ya pinakamarunay pugong ka na sa mga loks ka. Oy, dahil natin Rasulullah kapagabala sa wata ko loks yan, inunta na mauman yan sa mga loks yan na miya pupasan na pamasaan yan na pamakamaradigan yan na gitubo. Pagbaso kambala sila yung mga loks yan, na susadisin ko balin ito ina miya tamin ko kinikiritan niya kan o ginir ko turilan na digad makasulli surga. Na dapat ko na tunay marun na ikukumra ka wala ko mga loks ka. E pagisir ka wala ayo Peter wala siya kaya pangaluloks sila. Rinitan ka siya sa lagi lukyaritan eran ka anada. Fala takullahu ma'uf. O bangga kira natigo Allah tiro ay miyarimor nga ako sa mga luksay. Wala tanharuman na ubang asinan pamasunga. Ikira ko na piyasong utaw sa luksyan. Amigara tao na ginawa luksyan na maparon linyan sumor ka o Allah. Sapolo awalay adisulde na malaikat na ipagampaganero na walay na suwalay yung mawaraw sa luksyan. Di nga tawad na wana Tuhan ka sa dunia asalakaw ko Allah na sumanga loks ka. Rida Allah fi ridal walidain. Sukaswa to Allah na sadya kaptubay ka loks ka na dito naptubay ka Allah. Wasakto Allah fi suktil walidain. Na surarang ito Allah na sadya kapturang iter ka mga loks ka na dito ni kapturang iter ka Allah. So patay man na dusa, adi ka panmatay na itinar ka wala sa dunia na pagampaganero na dusa na kawaraw sa loks. Sa atin sa mawaraw sa loks yan.
Nanewan yan, kamay kambawata. Nono nakot no mga ruwa, kay muliro no Allah ta'ala wata na marata yan at sa luksyan. Kanin katami, suipidi niyan ko mga luksyan. Pagkita man no Allah, pagawin ko wata yan. Di nga pagkadatan no luksyan na, ibuta kawata na, di nga niyan pagkadatan. Ganyan, pakatutuman na ang tanong sa kabna. Amay kong kasisap sa mga tao, وَهُمْ يَحْمِلُونَ أَوْزَارَهُمْ عَلَى ظُهُورِهِمْ. Sira na tigwalla, nagkawidan nilang sa mga duseran, ibabatog kung mga likodiran. Sa atin sa miyan dusang ka na pakibabawar ka. So miyan dusang raw na banggal, adan yan oda sa bukirkon. Nasalungan na mo rin, nagkabawan yan sa mga raw na banggal, apiang kutir. Miyaman nagkusa niyo, gadan yan udah sa ukir kon. Mapupusay niyan. So niyo gapiaman ko niyan. Emang pasangon, nagyan mo topic karuman niyan so karumaw pedir, nababawa niyan so karumaw pedir. Saya na kumapasa, kamay-kamay leo pedir ka bubuan na so karuman niyan. Allahu Akbar. Kami aluin na sadin sa dusang ka na putih bawa ka. Walau Obuti ko Allah kiling ka sa mga baradusa. Amay katatarong ko on sinan sa hadapan ko Allah. Ino sila no matatarong ko. Kaya mi babang lil sa libudiran sa mga awidiran na dinan kibaya uluiran sa kapildian. Allahu Akbar. Saan na isang ginawa ka? Palingan YouTube. Ini makan nasi karabo. Allahu Akbar. Ayat nari bakarabo kami apa nudul sa kitab na. So kung jaman ko sa kuda na mapupusay ngayon sa kuda pugunipan. Pugunip sa kuda. Jaman ko sa kambing na pakipupusay ron sa kambing at pugnipan. Allahu Akbar. Anak to ni miya sa mga pananako. Mauutoyran man gusto mga udungir, anang gusto mga lunsa di na naging mamanguko. Manta na ni. Pakiuturon mo Allah sa taray kaya. Ya, pasan. Isa man na rin mapiapilo po na namano ka hatawi ko, naging alapay. Yun mabugma. Yan na. Ma'arif Allah. Inali Allah thumma lananzi'anna min kulli syi'atin. Dia no bugasat keraya ika anda ratum sa ingad ada pananakubul. Oy. Apian turo ako na sa kanawa ingad tiga ada pananakubul. Normalanan. Ati ano man nagto na kami kapasa-pasang ikasulbayang na. Ay betul kan di pembeliau sama sedikit kira subuh perlu kepi sebagai alungan nanti mana speaker subhanallah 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 maka panambah yang mana salah doa nama aliuna mabalagan juga ginawa ini assalamualaikum waalaikumsalam nah itu nih dong ini ipigisi nonton ako ni resulta kira kata almat anak itu yang miyakli umiaram bulan lu. Nah itu lagi siapa ya? Oh, ayah kita di pamangning wala na sita no mapus kumapya. Why? Akhirnya pihak tahu betul lagi mau tu amagato sa miya patay niya, naik amagato na uli na. Sakay din yung pagka tahu betul na karamul busa number. Nah, no adi ka admuras na may ginawa. Lagi mga urip Allah. Orang ini nanti wala na mamit-bita kami din ajo pumit-bita kun. O man itindig sa sadin sa militara lo kasusupakan yan ko Allah masaling dulo. At na malaikat Allah adi mamibit. Naikira ko na niya bibitian naging utabaradusa. Na ipalantig yan sa giyong uto alama-lama punukuman. Ay kagaya ka pumumumala na kasukataw. Nabadi kagawala madakal. Okay na kasukataw ini kita din nabitikan.
Ano matatapos ulama-lama pumukuman, stage na may pupuro sa ulong mga tao. Ino to puroon, para lang ano mga kaanwala na di makamuntay. Kung kuwata man na di man. So mga mukminin, nagkabugan siya sa anditar niran, kaso sambay niran, napadabala siya, makabitar siya. Okay, na sudah sambay niran na may panutul, na makatingdig sa adapang ko Allah na dead na anditar niran. Na may kamatan yung naging apito tamya lang na nakakarkis. Lang narmak. So di ro narmak na ipeks. Wah. Dan ditaran na. Ira ko na may apundu tagi mo tawa hukuman na itugian sa uta lama-lama hukuman wallah. Na makatanar ko na may kakamaga sa parasyon. Na taluan wallah. At yung kulak ka sa matag kagawad. Matag kudyal, mayor, gubernador. Na ayalangan ka, may kasudin-suda to, ulangan uda to. Ada lagi yun, ang malailimukbin, nadagman ang lagi yun, ang marangit kira-kirarangitan. Nayangan ko adap. Mga tanaro ko sa tao, nagtaluan wala, udni, ubay ka lang. Na makaubay ito. Peningin-ingin ko sa tao na kawanan diwang nadagkilay niyan arwas sa may pasadin. Kawanan, wad na may pasadin na mapikilay niyan. Diwang, wad na may pasadin na maratakilay niyan. Na may katanor niya na pangilay niyan. Nakatulungan niyan sunara ka Jahannam, adumadugdug. At awan niyo, ito na yung kasup, ito naraka. Wajib! يومئذ يتذكر الإنسان يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. Amay kami yung masunara ka pakikuha wallah ko darpayan na ibetad usirun sarungan ng mga baradusa na lakaan. Na orino kalkairon na dumalong inatarbi bicara ring kalkasam na dinyan di palabad sumiyakadak-dak la koto-koto niya nandalagi ng malawalay. Koto-koto niya. Narukum juz'un min 70 juz'an min nari jahannam. Suwatigo Rasulullah so apoy niyo na isabot na ng kagintasan ko 70 kagintas sa apoy ko na naka jahannam. Na may kon kakalkaan naging utapunan na dun sumanusya na ay lalaw o kapunan na dun yan. Di niya ditoron yung kuwano ya laytani qaddamtu li hayati madaroin o ba ako gumiya kapamakor sa amalang na mapya kumasa katatago ka sa dunia. May lain sumama ka ipagayan nun sa ando dun idinian kapakaapas na pagulong nun. Orang mo din mo na may layo bara doon sa suapoy. Tiro niyan. Ya Allah, yawaddul mujrimu law yaftadi min azab yawmi'idhin bibani. Banya bumi perinding sa ginawa niyan. Antay man ipagapangan na yaptiro niyan na ya Allah na ulugang ka dun ko naraka. Nasara di ako rin maulog. Sumanga watayan. Ya Allah nakatan sumanga watakan lawan na maulugan. Nasara di siya ni maulugun. Mga wataka pinasara sa yan kandid ni kapitayan. Niya kapaninda ka sa pluto niyan kung kapakapilas ang kau. Pakapluloto na kapan sa katang kapirang kamay ka mo masorisis. Saka ni pumipion. Awida kalkanto na mga day, makuha mapia watak niya. Okay na sa alungan na mo rin niya, pagampagan niya, kipakasangariyan ko kay Lenin, kung naraka, pulaguin niya, nakatan sa mga watakan na taradi kurun maulog. Kadua, may dito ma-approve na tiginawa sahibatihi. So yung padayan, nanti yung padayan na siya, karuman niya. So karuman yan mismo. Eh si mabu si karuman ka na may mabuha mo mas kanina tingin nakatama mo si mister.
Kamalagi din na induwa niyo. Ginan man, tingdigaro sumbata, kukuman sa babay na kukuman sa mama. Sanda ka benaro babay ko mama, nasad mausak ka benaro mama ko babay. Namapasad ito na sukman sa mga mata yun. Pakapsisigat ang ano sa kabina. Nasukman yung kinipuntag niyo kung mga pagarin nila, kinipuntag niyo kung mga loksyo. La ilaha illallah. Tigap subatan ukil muli. O ba so pasangan sa investigar. Napupunta nung 5 kaapas. Inugpumang ni tanong ko Allah, Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah. Ya Allah, punin na meron. Si kaming kapusa kumapya. Wah. Ako po niya kapusar ka. Gimana niya? Wala na. Makay sa man niya makakit. Sa sakti man na pay ito, pag-uwitan niyan. Napamimilin ka sa mafia. Lala na kauwitan niya. Lumiusun na pas ka. Nasisiga sa lalang ko Allah. Sisiga sa jihad. Sisiga ko sa bayang, sisiga ko kapatya ka sa Quran, sisiga ko di ka panas dia, sisiga ko kanggalbok sa mapya. Ay marag na may kalom yung sunapas. Ama sa imam su. Naroon lumiyon na pasya. Ano mapasa? Yan. Ma'arif ni Allah. Talawating Nabi masa din na ketuusan ng tao. Apa yang sumamatay na niya ketuusan? Talawa masa. Paganero na amay katimbangan sa mga amal. Allahu Akbar walillahil hamd. Anda ka kung sa tubun garo. Aw man isabala sa baro kanian. Napi ako na ibita dun na so langit tagusulo pa na maluwagon. Okay, nanay na Nabi lumakapanurong na mindoderaino ng mga tao. Subhanallah walhamdulillah tamlaani o tamla'u ma bayna as-samai wal ard. Hadith. So subhanallah so alhamdulillah nagyan na dua tasbih na kepuno yan so timbangan na pesudyo lang itagusulo pa na kepuno yan na balas. Na yun di ka pakasilam na niya kating ditad na din nakapanasbih. Uwi na ugira so imamay kanun liyo. Amay kanun liyo ka pumagulo tatano sa kanduri. Nalaman siya rin po kapasad pura ka lang. Lagi na kanduri ko. Dahil na, kaya na babay tanong do ito. O pama ko kapilay tanong sa uman, isate man at tasbih, ito na ibalas yan. Ay, namata lagi. Bendidid na lumiyo. Buutan rin karuman yan. Balingan, baka na imiyali sa masigit. Na hindi tanong katawan nito na bunta lubalas yan. Again, mga orip no Allah. Ikadua, betad adad naglutusan o tao namay kay daw kung kita biyan. Wa wuti'al kitabu fataral mujrimina musfiqin. Amay ka makuha tao so kita biyan. Na upama kabaradusan na ayat pinagigawa yang ukitabian na nabakawanan. So mu'min nagkakawain so kitabian na kawanan. Nagupon ka makawa so kitab kakawanan nakari na sa mapumagitong so amal ka na malbud. Na may kapuluban ka sa mga pamilya na nakakito na nga dira. Okay na so kung so mga baradusa na silang tubat ko Allah. Nagkakawainan so kitabiran na diwang napakapilo kung silang sa kanukwa po tawagalang nasirang kudu sa likudiran na kau paka lekudiran kay pagupak nila. Sila ni pagupak na siya pangamutan ni mayroon sa rarbiran. Siya nagkilay sa suratul insyiqaq. Katawan niya ito na mana suratul insyiqaq tutulan ko kebengkag. Ay ito, kebengkag lekod tao kikawayan ko kitabian na diwang. Fasawfa yad'u subura. Sigurado na makagura o sa kabinasa. Gila. Anda niya may kawaw tao ko kitabi na diwang na sukuba na ulo niya sa tumbaga corona apelangga. Nagito'y palabaga lawas yan sa kapagalayan na pagulita na Makkah hugi Madinah. Kapagalala lawas yan. Alam ino to pagalala kayaan na mga malaikat wallahu ta'ala di maniksa. Aw mani sa katawron na ay kapagru malaikat adi maniksa na sa kataw
Ang malaikat na apekala iyan na manusia na 70,000 makaisanan ni saro magkunaraka. Na ada mga bakbakera na miyak makapulpul darong. Mitutup ko palaw na kerupat so palaw sa kapanadiyan. Na dapat ka. Kumain po ka ulong ang martelyo, matano Isus ka. La ilaha illallah. Alam pakasurga tabu, pakasurga kabu. Sos tuwaya uway. Okay na iyo man isa arwa dusangan na kipagiyun na ka na 40 ragun. Na temen dusangan na magatos tema. Ati patrigatos la ilaha illallah. Patrigatos ragun. Mi'alu Nabi sallallahu alaihi wasallam amay kon kama kanaraka supo kanaraka na uman siran totongan ko naraka na mato nagalaw siran na uyag siran po mga pala yung tabi ay kung siya lang tigo mga sahaba makapiratabis matutong tigo Nabi watakulum naru kulla yawmi 70,000 marra maka naraka supo ka naraka na maka 70,000 matutong uman salungan na uman matutong na pakasuman auto wasiqa alladhina kafaru ila jahannam zumara kenapa man mi aliro na indulug bida wasiqa alladhina taqaw aw wasiqa alladhina kafaru malagi dakian ko na pala wasiqa ugid na nagigi na si inusar ko kapir na aya inaliwala na indindug na eftero na indindug na tanto amadidiuman aki penduduk dulu indindug sumya mangongkir kunaraka zumara aya mana zumara na jamaah grupo anto na grupo era na sadin sa malagi-lagid sa dusa na isasiran mamuka trip why isa ka trip sa mga ko. Naangon-langon, pungom yaw na mga tao, nagtaman gumuri-puri at ikuko dunia. Isa sira nga sa gunong po. Ipinanalop na. Ate sa mga ko, ipagugit siran. Nakapasaduto. Nasokman sa mga barasina. Ipun ko miyang una na nataman ko kapusan. Sa atin sa dusa utaw na ronin, ayun biktimu na sulagi diyon. Katawan niyo man natunay kaya pakambida o waputihat aw sufutihat di ba pag niya maloy na hatta idza ja'uha futihat tunay bida no to taman sa amay ka mamakaumashiran ko paitaw o naraka ay man futihat na kanaba pangalalakaan ka andang din nakalalakaan makamasiran ko paminto ano naraka futihat akalalakaan din. Nah, amay kon ka pagulugon sila nun, natigiran kon ko malaikat malik. Bagi kami kadaan sa oras sa guraw kami. Natig malaikat malik na guraw kami. Gumurok sila mo sa sangat na din nakaguraw. Ako pa makabangga din manag. Na isip kita ka akagagawir ka sa mga tamaulaw nero. ربنا أبصرنا وسمعنا فرجعنا نعمل صالحا إنا موقنون إلا أوقدنا نمي قائلي kami kaya benarang kami kami gingaya tanto marunabtad pakakasuya kami sa dunia kakiar gargaan kami din pagamal kami din sa mapi amal inna muqinun yung tanon roonan nunut tawkid nun asapa ibet din kakiar gargaan kami nah pero na mga malaikat alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a
حقت كلمة العذاب على الكافرين قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. Ino kanu besari badam yang tali umar kanu mga rasul na padkano akap mga diyan kanu aging kay mga ayat kap mga diyan kanu sa mga ayat wallah nagumapamakaiktar kanu yan sa aging kaya marina maputad tira na inulo nami ako umar kami mga rasul may ada sa mga rasul na ay rasul na susalian tiyo mga ulama at titog na kumipito ko galbo ko mga ambiya ngayon doon okay na miya patot tara kami kapakanara kami dami silang parati kung pabli sila na ay katawiran no na ba silang gabdiin no malaikat malik di lang nataw na so malaikat malik na malaikatanan aya buat tatagong puso yan nararangit din na tiyago na may tubo kapdi ang lekturong nilan mga saling ugupaw malaikat malik qila dakhulu abawab jannam khalidina fiha agagiginam sa lamya taling markano raso dan yung sa iparatiya soldigan sa alungan niya di ganusan din paghawa so naraka jahannam na inulugan sa masla lakungan na may kapitupulo rago na umata na ko di dalmian ginani ka dalmian na piadid na 6 saon nag-youtube ka kulog ka roa pembetua lawas ka na kesa nanuto gugunay nga lumiyalo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam at na mga nipay ko narakadyan na mamaya makalay bisa ay ilamya buti ang sutaw na 70 rago na kagagdaman niya ko alalian na at na mga orang ko narakadyahan naman dalagid umayto ahimar dalagid ukuda amayto ay ilamya buti ang sutaw na 40 rago na kagagdaman niya ko alalian gini maurip ni Allah at na oras ay piniuragtan ng Allah ni oras sa katubatan o man dan gagawin na di manawatuwag sa Allah sa kawang-kawang man yasaluni fa'atiyana ang tawanan ni po mga nilakan kabganakan man yastaghfiruni fa'aghfirana ang tawanan ni po kinilarang-ngarila إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي Hay watawadam sanjak teluing karak na pengarapang karak na pumangni karak sarila na rilangus ka sa did na maragno na sre pakarag na nakaginawa di ka pumangni sarila ko Allah لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لأغفر له Abi abnatik wallah merampay sudusang ako pila pisan ng mga gabon ko langit orene na mamang ni karangan sarila at tigwala na rilang guska sa din na margo ito surat ko ataga arsu Allah Inna rahmati sabaqat ghadabi mata na tibwallah sulimu akan na tibanan niyan surarang ita apa itu sangka okay nandan ni kapamangni ako Allah Ta'ala sarila na ayay ni betadu Allah diyang ka inna Allah yaqbalu tawbat al-abd ma lam yughargir taman sa dipan makaw masunyawa ka saging kaya bakarang ka na so Allah Ta'ala nagterima niyan sa duwa terima niyan sa taubat ka at namiyalo sa hadith adnaba abdi dhamban miya dusa so ore penakan namiya kanggal baksa dusa namiya mang nerakan kagi katawan niya na tigwallahu ta'ala sakni prila ko dusa niyan narinila anak namiya kan dusa mamperuman namiya mang nerakan manatig wallah kagi katawan niya manasakman ni prila on rinila anak mo ginan di gadud sa Panginam ko limor ka wallah tataman sa di ka mau makapatay na pumang ni kanjarila si ko Allah subhanahu wa ta'ala
Okay, nan mangurip no Allah. Palitan mo agip kedusa. Na mapya ko kedusa naging utali na di kang tugot. Ate, malo mo pigin ka naging orasan ka atau ni mau tanam beling anaknya. Ate, pito kami no to lagi pasnya alas nibis. Begini. Dia kami awapa. Ayah kibala suno mga pamilya niyan, bala borun sa mga tayo. Amala mapya. Eno sa tanong na, sa mga watatano, ng biyat na asiran ni kapital tanong. Tigwala, kul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Pero ang kakira niya Muhammad ayat tawa may lapis na sulyapis yan na ginawa niya sa dunia na liapis yan so pamilya niyan na makabasiram sa alungan na mo na may lapis siran daw na nira na mala amya lapis. Gupong ka matay may baga ka mga wata ka na di sisambay na duwag ganyan. Amerika masiksa ka pa na din na nanayon ka perdun ka. Kaya sumawata ka na di kayo na ni pumangni. Igirap man ay mga wata ka na di makapamangni ko Allah na may alay sa hadith at yung Nabi Inna Allah la yarfa'u lirrajuli daraja fayaqulu ya Rab anna li hadhihi daraja fayaqul bidu'ai waladika lak mata na so Allah na ipuruin so pangatan ng mu'min na may kung kami puro so pangatan na tingong na ya Allah ino ipipuro pangatanak niya da kuman sa dunia na ako na tiruno no Allah tiruno no kadna niyan bidu'ai waladika lak kagi so pang ni wata ka na katan mini umarka kami amang ni pamangni kanya ni man gina ni kapya ira mi amang ibagak tano mga wata tan na mga wata mga baramal ando ni kasasabapan na so mga wata ka nabubukurin siya ng sumber na paganero na tingin namay kadi ko di makasumay di nga taon so kubutian mo na kaya kini na kaungeri nasukay ka sa tutor ustad makatuturan nito mga wataga ka makasosiran mati sa Quran na umanjaran makatamat na narakaw umanjaran mati sa Quran na narakaw na makabati silang sa Quran na kabatian so pumbatian ko isa sambayan dadi sila nung kataguan sa buong gini adigin nga si talo silang butiyo yung siya nga wisten na ay dapat maguna na may kamatay ka na ito matandakan na dictionary. Pero kung ini ikuan na, ini saro magawata kayo ni, uwe ni pagitaman sa Quran. Ada buga ito umawata ka pang-uwet sa Quran. Aya kaya pinakamarani ang pagkatabang utaw na swata yan. Kataon ni kasakitian na kenderay nung tanong, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. Sadin sa indaray nun yan sultan merak na mata na binamiskan yan sa kapaginta o masimpi. Di mo to arad ang dikri na katalikod yutaw o Quran. Wa nahshuru yawmal qiyamati a'ma na uyag na miskan yan sa alungan na mo o ito na may kukalilimu na pala din buta. Natingin ko na ya Rabbi lima kasyartani a'ma. Wa qad kuntu basira ya Allah. Ino akong ngayon uyag abuta sabna ra pupakaila ko man sa dunia. Tigwal lagi ng sukya pa ko markaw mga ayat kami na mindaray nung kaniman tumahun sa alungan na palipatang ka. Siya sa surat Taha. Ayat katim-tim lagi nga ayat na basta at limataw mati sa Quran na pag-uwig no Allah sa alungan na mo rin na buta. Wow. Apiantan ni sinyo si ulama nasar ka pirok maananyan. Na sudima ta umati sa Quran na piti babayan na pag-uwig no Allah sa alungan na mo rin na buta. Hindi ko na malalim. Na may kaskan o mga bigpiakan mo kayo. Na di karo di guro-guro. Kaya Allah, ino ako ngayon ipaguyo gabuto. At ito tulay ka sa dunia na nakapagalan mati sa Kurangina. Biyuta ka kada bulalo, kinibuganda ka o Panginoon ka. E pila na sa alungan na mo rin na sa mga anggota tanong na pala pakapturo mo Allah. Shahida alayhim sam'um wa basarum wa juludum bima kanu ya'malun. Tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Yan nadaglayat. Pagi sino Allah so tangilan apturo so tangilan tunay miyan pagi sino Allah so mata apturo niyan tunay miyalenian pag ipmitera miyati wala so mga limayran wandiran inusar na pesil si so mga airan wandiran nilalakaw da mga kapalawin niya kalalakay ano kung nigira si iko agama nagira si iko kandir po ko salakaw kami kapasa-pasa di pa kabat so mga matatamo sa English na kaya ini yang matamiya bulu-bulu, ciutura ka. At yan naman nga pakapila sa katang mga standard na eskwela, hindi ka pakabatiya.
Nasumiyo ko siya na maestra maka-tutor na piya 20,000 sara ko na makabati. Naira niya lagi na basta di ka matau-mati sa Quran nagkukuta ka tingin na ustad pangdo nga rang nawatak niya. Bala sa konwal nakamata na marunong sa nga kabuta. Mabuta sa lungan na mo rin nasa katainduan niya na dito pakapaganad. Napumuka sa Quran lagi tingin ustad sa katak sila. Naino tingin ustad ka sangan akan na tingin dik tubil ka. Aduh ibu saya cuba ni lah sangi 25. Nadi pagi raw si ustad coba ni dik tubil ka na di na makampat. Ay akhirnya biasa ano mga ustad na miya dunia ka no na. Sidga ka ustad ko ilmo ka. Nasa ka ko naging ustad sidga ko ilmo ka, nalipsid ka sa tabo bangatan niya. Oh. Nasipsid ka sa binggu. Allahu Akbar. Mata na kita tanto ko makarunong din sa agumatan. Ilayaman, kita napkawing-kawing ka. Suratan niya gitu, mata mo na di mauwi. 10,000 lang daw niya. Napangapin naman. Eh, pawit amin. Wah, basta dinimibita niya 10,000 na da. Na, ay mo kagamin na naman. Bami mo man napitita dinabang. Kata so 5,000. Oh, nananaway. Kagi udah gumatambak siya ko siya. Labang nepla kayo. Oh, 5,000. Nahagi ko makawin, nanuman na yung si imam. Nari, mami ako sa ko. Dari na. Sunga ko bubayar. Nama ko bubayar. Sunga ko maman. Di na di pag ito ko si imam na yung biro na 500. Balik ka kay imam. Nagkakuha ka. At saka pinipsid ka imam to. Allahu Akbar. Miya makala sa ulangan ng pumamasaan. Tama sa kapangaroman na ibig ka, may urugo. Buwan na maestra na mga pangaroman sa 200. Iman to na 500 na dapat makaburde. Nagpun makaburde na doktoran na 1 milyon, 2 milyon. Uwi na sukasil ka na rin ni Prof. 2 tin. Grabe. Katawa na. Dangan tama na miyamang improve na Buddha improve na kasil ka. Eh, kita sorong aso di sini ka na masigit ka 2 tin na tulong na miyaw na natapak may. Why? Lah, ano pa man, lagi na miya luis sa surga na di mamalakpak, miya gututan, wala yun. Tunig ko nga ko surga, 2. Isi nga kabut numamalay ka nga 2, kami katay skastik. La ilaha illallah. Kanaki alim ka di umalisyon mo yung umambudi umat na din ng pas. Aging niya pa nga di matay pa mamakul ka na makasama sigit na susurong na kandipos niya na makaramdaw. Karuha pa puro. Matagom na mo to airpan. Di kuriksyon na no mga diyo maso imam nasa kahit kuriksyon no imam pagalaw na tumling ang mata siya pangon siya. Di ka kuriksyon lagi yung tating gugugug na ito toroyan sorino. Allahu Akbar. Namali sa surga na tingin na surga tanong niya gututan. Namali sa naraka na tingin na malindung tanong wala. La ilaha illallah. Dahil mamuwagi nga maranaw na ay na-type yan, alam mo makakuha. Doon nakadairon. Why? Tayo ni ba yung mga ngaran sa muro, kurusuros. Sabihin na lagi, mga orip ni Allah, balasan dan Allah sa madaglamapin. So, akin sa mga matatanong ng bir, gano'n siya. Ano nga silitin sa wata ka? Pamali, silit ka ko siringan kayo, umikira tayo lang. Mata miyali sa hadith na di ka beli wata lalong na punan kalok siya. Tingnan nabi mamin mauludin illa yulad ala alfitra fa abawahu yuhawidani aw yunassirani aw yumajjisan. Da wata ini bota badini bota ko Islam. Ay katubaloy niyan. Ay katubaloy wata Yahudi na ko Kristiyan simba sa apoy na punan kulok siya. Ira saragun na ide dueta na tama na 10 ragun na gina ni masa di kami ita. Miya ko maswata yan na mabibibitsa ka maisa da ba nang piya mula ka maisa. Na dan niya nagtiro ako at ay kaso ina ka na matay ako wala kana ba kumiya mula sa kamay sa. Kato nagtiro niya. Amayan. Ilengan man na wata ka mata ka may top na balisukat. Balisukat ni pila na may top na tagunin na hiro ka balisukat. Pure lagi. May katon sa pera kena na pera ka da ka ginawa kaso ina ka. Ano kami ito? Lulubay na ka virgo. Ayam na bitero ka na
napamasan kau, nabingon sa mga aring kau. Nabganaran sa Elysia. Nato na may magpumularon, mapiyar bisuk ke toon. Na next time na may na sa pita kay kung dyan, lapian ko niyan. Na may atulong sa pita ka. Kagida nga mambiyata. Suman suwata na dua ka klase kambiyata. Paganero nagturun. Turun. Ni kadua, napagilay no. Ito na pagilay ko, nagid-nagidaw ka na yung pagilay. Ilay nga utawata, alok siya na barasang buyan, di mo mururo-uro ko amay topan. Nilay nga yung wata, alok siya na parang ako gamay topan na may sapi ako. Wala pinyo. Anasiri na meron na, ito tawag yung kuda mano, kaya may daw dumano, kaya na niya na budong. Di man ako kumangawali na budong man. Yan ako, yaw na. Ganyan. Di man yung iswata masika po ng nakalok siya na mga ina, sira na mag-isito. Paya kan dito rin swata yan na di, pila ko yung swata, mga takuan niyo mga lain eh. Nasokyan ganyan nun sa kuan niyo mga lain na, niya lalawir ka, tinaikun nila. Nagmiyaw yagun siya kasi. Mga takalan niyo, ganyan. Na miya lalawir ka, tinaikun mga padang naging pangnanganan. Okay. So mga sifat wata, nakasiig, karangit, awin ta 5 taon subur. Mga pala na sifat yan, madakla sifat ang mulungan ko, nasakay bito na loksyan. Awdingo na nan makwa, ta makalpas sa 10 ragun na buli na nawaraan niya na tama na kaloksyan. Gini, buli nawaraan niya. So para pangdawa nga, una nang ukaturo ka, ikadua, nanggulalan ko galabag ka. Kailangan na senior ka pili sumapi. Panginoon kay mga ta, sa sambayan ano, rin, sa abdip sambayan. Sige na dito. Pinulong sina sa sambayan, nagiging sambayan. Ginan para tiya. Lagyan. Sarami yung saya ka naging ang pinaka-importante, Rolo, siya butaman, at may galas ni B20. Mga ta na yung emisyon. Mga meron na bisyo pinuligan may pagalasong siya. Nasalullah yung fa'ala alladhina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsana. أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dua yang ada. Dua tanong. Why? Negara lagi may upat. Haji Ahmad. Haji Ahmad. Na naman niya tanong, di pagpusan tanong sa kaya pangunsiyat tanong, qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin ya rabbal alamin. اللهم لك الحمد أنت الله لا إله إلا أنت نسألك يا ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا يا حي يا قيوم تقبل دعاءنا يا أرحم الراحمين اغفر لنا وتقبل توبتنا يا الله يا رب العالمين قتيب بيوم السنبلا لما بسقف من يمرك يا الله يا الله نقل بلغ من الميقام برد سسيرك يا الله إلى أن قميص ميون يمين سميرك يا الله إني سندي تميرت يا الله سوما فقط بلغنا من اليمين بقل بقن يا أرحم الراحمين يا الله katawana mi yang kapantagi kami kapatay kumadu samina tanto kami aduanian ya Allah nasi kami kadan pusa kumasama suswat kar kami ya Allah relain ka sumadu sami ya Allah ayat na pusangkar kami nasi kumasakat kawapat kami lebu-lebu dangkar kami ya kisabut nami kula ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Allah napungni namir ya Allah relain kar kami suma inami ya rasai sirar kami kukini karim bitnirar kami
Gumidam siran sama sakit tabalilit kukip keritan nirar kami dimikiran untuk kebalasan ya Allah. Pimbar mitang kamiran kumangat tenat-tenawa kagagawiin agusi kumangat kadadaun-daun api turugiran api rubasiran api dukawiran masakitiran andan ni kapakagurao kami na miya kapag nausiran sadiran kabayaw ba kami pagpakagurao ya Allah. Ya Allah na dimi kebaraw sa mga inami ubasiran mga kagurao ko di dal makubayran ya Allah. Dimi kebaraw sa mga amami ubasiran makagurao ko di dal makubayran ya Allah. Ubang kasir kami siksa ya Allah. Balyang kasukubur maluk samia pediku mga sapadan ku surga kaya Allah. Relain kasu mga duseran ya Allah. Sukman sumalalamba mga luksamia bibiyag pan napakalanduang kasumuriran. Leda sa nakasiran kupit di barangan apanyakit ya Allah. Ya Allah naging gaisar kami si Haji Ahmad sisi ku di dalam kuburan ya Allah. Ya ganatan yan sa mga pamilya niyan, mga murid taon niyan, napakatatayan yan, apikap kerasay niyan, naasar ka di marumasay sa mga murid taon niyan, apikap kerasay niyan, naasar ka pilay niyan, sa mga darudupayan na mapipiyag ginawayan, miyablag kiran sa diran, dan kailay, puparungan na buntal yan ya Allah. Ya Allah, nabalayang kasukubur yan, napad ko mga sampadan ko surga ka, pakablangang kaon na sindawin ka, napakadayang kaon, lilayin ka sulang wadusan yan ya Allah. Kaya tamanan suka po pagkatalo, mga murid taon yan sa ama sa milusiran, ya Allah. Miada suama irana makatatayakiran, miada suama irana dikiran makataya sakya dalungan sa pangileleniran. Puninamir kaya Allah, sambing ka surat ta ginawa na usubuko, miat tulog na mo mga pamilya niyan, mga pagarinyan, mga lulutian. Balasing kasiran sa balas ko kapakapas na gusto balas ko kapakasurga ya Allah. Ang kusing kaso rizki ko mga pamilya niyan ya Allah. Rizking kasiran sa mga rizki ya halal ya Hayyu ya Qayyum. Rabbana ufir lana wa anta khairur rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala khair khalqi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.